أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala, naguso kalang-ulangwan o pagkanagsang kaiya suara na miyang mapman ang kaiya oras tano di tano din bendingan ipantag si iko agamatan agam Islam giso oras udina bendingan auman na iyomul Jum'ah si ko lagi daya oras alas 10 sa taman din si ko mga alas 11 di na di penmauma penintan si ko Allah apa akwatan ron sandao nagupakaw man si ko anda nga panaguntaman tano si ko di tano di kapagagama kagigyan kaya manusia nasusugun wala amak nalian so mga hukuman o agaman yan. Susugunan kaya manusia adis kanyan mabeloy amay nuranti sangkoto dinyan di kapagagama. Nagukasabutan yan purong ang koto mga sugun wala nagus mga saparan wala kanyan manggalbak ang koto sugun wala ka kasabapan sa kapasudyang kusurga. Nago maknalian ang kuto ang mga saparan wala kaanyang kapananggilay giti Muslim iti sabab papugusin tano ang kaiya mga kablar wagamatan wagam Islam ayat was sabab na antano maknal wantun ano ni mga kabnar raptan wagamatan wagam Islam nago kabnar raptan o mipapantag tano ang mga tao nagusumanin sa ng mga shay at ng mga kabnarer tano na mitunay tanoron ang kutwa kabnarian. Imanto na si tano matataman sang kaiya hakul Islam mana aso kabnar uwaga matano agama Islam. Paganero ng kaya Islam na tigman niyo mga ulama agyan kay Islam na huwad dinu inda Allah. Diyan ka Islam maadna kabanaryar tano nagisu Islam ayabut tirimaan wallah subhanahu wa ta'ala Yesu agama ayabut tirimaan wallah kagisu agama sang kaya dunia na miya kadakadakal adna agama mga Kristiyan na gusto mga Yahuda gusto mga Majus na gusto pimbarangsan ang mga agama na ayabut tirimaan wallah agama ng kaya agama Islam. Tigmani wallah inad dina inda Allahi al-Islam mataan aayabu agamas ikwalla at tirimaan yan ng kaya Islam uriyan yan ng kaya Islam na tigmani mga ulama al-Islamu huwa dinul anbiya al-Islam huwa dinul anbiya jami'an min Nuhi alayhi salatu wassalam ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Diyan kay Islam na sa kanya ni agama o mga nabi sa kalangulang waniran. Ipuundan sa iko Nuh alaihi salam, Nabiullah Nuh, natampos ang din sa iko Nabiullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. So Nuh alaihi salam, napisak siya ng Quran, apitiro yan sa kanyan, napadsi ko mga Muslim ayaman na niya na ayaga mo Nuh Islam fa in tawallaytum fama sa'altukum min ajrin na amay tigun Nuh penutul wala sa Quran sukaturo Nuh amay tigun Nuh kato malikod kanu naknabaman ayasingan ni nakarakano na sukay in ajriya ilallah asubalasakan na si idan ng tuwallah wa umirtu an akuna minal muslimin ay isusugurakan na wallah
dan kutwa kabalo yakan na pitsi ko mga Muslim. Sama na natomya na as-Nuh alayhi salam na ay agama niyan na Islam. Kakautu Peter yan as kanyan na isusugun ang kailangan ng bulus kanyan na pitsi ko mga Muslim. Lagi dito mamuso Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Ay akatiro Ibrahim alayhi salam ang pinutulala sa Quran. Wawassa biha Ibrahim bani piyangin sanaan o Ibrahim alayhi salam suwatayan. Wa Yaqub ya bunayya nagusto Yaqub at tigilan manay ya bunayya inna Allah astafa lakum ad-din hay tigin watakulay na mataan amya pilir kanu wallah agama ang kay Islam. Pala tamutunna illa wa antum muslimun. Nauba kanu kapantagiya kapatay at tigmanaya o Ibrahim alayhi salam o inasu Yaqub alayhi salam as kanu na di kanu makambabayuran tang sikwallah. Samanan na miyatangkad asu Ibrahim alayhi salam na pitiro yan ay panginsanayran sa ikong buwat aniran ng kutwa kabaluran ang mga Muslim. Ay manala sila ng mga Muslim sila. Lagi dito mamuso Musa alayhi wasallam at tigman niya wala ang pupunutul niya ng kutwa betadu Musa alayhi salam. Wa qala Musa ya qawmi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu. Tigman niya Musa ay pagtawakan na upama kamyabaluy kano apiratin yung su Allah subhanahu wa ta'ala fa'alayhi na wajib kanu tawakkalu ang kutakang bayuran tang yusik wala in kuntum muslimin upama kaya betadi wa tigmanaya o Musa alayhi salam nas kanu na mga Muslim kanu miyatang kada ay agama Musa alayhi salam na Islam. Lagi dito mamuso Isa alayhi salam pupunutul Allah subhanahu wa ta'ala. So Isa alayhi salam aditiro ng mga sahaba niyan, mga hawariyun. Qala al-hawariyun nahnu ansarullahi amanna billah washhad bi anna muslimun. Pitiro mga hawariyun as kami na ansarullah mga tinabanga wallah amanna billah nagupirat yamis wallah subhanahu wa ta'ala washhad nagdusak sa inga bi anna muslimun amataanas kami na mga Muslim kami. Na sama na naginang sa mga sahaba o Isa na ay pandi Muslim sa Isa ay amanan yan ay agamayran na Islam. May nang impusan si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na yakatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na qul inni umirtu an a'budallaha mukhlisan lahuddin. Tiruang ka ya Muhammad ay nisuun wallah mataan nasakan na ay susugurakan na sukasimba akan si ikwallah mukhlisan lahuddin nagutulabus na kanus okit akapagintaw wa umirtu lian ako na awal al-muslimin daw inisugurakan akabaluyakan apagampaganay ang Muslim mabayurantang si ikwallah subhanahu wa ta'ala. Sama na yan na aya inisugu si iku Nabi sallallahu alaihi wasallam apdun sa umat yan. Nagyong kutwa kasimba tanus ikwallah nagyong kutwa katulabusa tanurong kapagintaw. Aya manan yan na lango na sakro kabinteng tanong. Penggulaulaan tanong na aya pipikil tanurong na para sa ikwallah subhanahu wa ta'ala. Wa umirtu nagyong isugurang natigyan lian ako na awalil muslimin ang kutwa kabaluyakan amuna puna ang Muslim si Korean o yung manay na kabina sa agama amyang una na inisugo ko Nabi sallallahu alaihi wasallam as kanini muna puna ang buloy ang mga Muslim. Samanan na miya tanto ay agama at dito si kuwalla na subuso Islam agina ni agama o mga Nabi na kailangan na makapusod tano si ku agama wallah subhanahu wa ta'ala aginambuy okit akapakasultan si ku surga. Tikman na yan o mga mampunay sa ilmu al-islamu dinun kamilun wa ni'matun tamma yang ka Islam na agamay ni a kumplito yang ka Islam na agama a kumplito na gulimo si ku mga tao
Yang ka Islam na di kumanan nagudikelbatan. Yang ka Islam na si ukiyagan natir tanurong Nabi sallallahu alaihi wasallam na gusto mga sahaba niya na mga khulafaur rashidun na miya kompleto swagama tanagam Islam. Ayakatiru wallah al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina. Sa alungan etik wallah nakiumpleto karkanos swagama niyo. Ayaman na swagama na diterima sa kauman nagu diterima sa kalbat. Wa atmamtu alaykum ni'mati nagu tiaro to pakarkanos sulimuakan. Wa raditu lakumul Islam dina na ini kaswaswat takarkanos Islam aagaman niyo. Sama niya na giyang kaya kialo ya saya wallah atiro to piyanso agama na miya papasaya sa iko mga mubtadi' mga pabibida at taman imantong nadiraning birdiyan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam adisira ni maulid. Ino mananiran ang kuto agama wallah na ayam miyaw nga niyan na ayam miya balsiyan na subis agama na mapasad na ayam miya kapasadunan ka ng mga tao. Al-Islam huwa dinul maqbul inda Allah yawm al-qiyamah. Yan ka Islam nas kanin swagama at tirimaan wallah subhanahu wa ta'ala sisalungan na mauri. Wa may yabtaghi ghayra al-Islam dina. Sarin sa mga tao atig wallah, sarin sa tao ang luluba sa salakaw ko Islam aagama fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Nadis kanin tiriman wallah subhanahu wa ta'ala nas kanyan nas isalungan na mauri na pedun sa ikum yang aluluwi. Allahu Akbar. Wa may yabtaghi san sa tao ang baluluba mangilay sa ukit asalapaw ko ukit Islam nagyong ko tapiluluba yan ukit apian tunay kaatasan yan ukit malagi do ukit to mga Shia ukit to mga ayamanan yan mga Sufi ang mga mubtadi' ukit to mga Mu'tazila sa mga Jahmiya sa mga Syaira langon nun sa namanganin ang mga ukit adi makayong ko Quran na gusto ko sunnah na di nang katarima di nang tirimaan wallah subhanahu wa ta'ala ukit wa huwa fil akhirati minal khasirin na si isalungan na mori na puts kaniyang kung mga tao am yalugi-lugi. Allahu Akbar. Walidhalika da'a Yusuf alayhi salam rabbah ay yamut ala al-Islam. Lagi dito sa Yusuf alayhi salam api mga ninin sigukad na niyan as idin patay sa iku Islam. Sidin patay sa iku Islam. Tigman na yung Yusuf alayhi salam tawaffani muslima walhikni bis salihin. Ayam ana niyan na siya akong kadin tarima sa iku Islam na siya akong katapin sa iku mga bilang ataw ang mga tao. Sama niya na miyatangkad agyang kaya Islam na agamay niya kumpleto nagulimu wallah nagugiboy tiriman wallah na sukap lulubas sa salakaw ko agama ukit na didno tiriman wallah na aya ungan niyan nagyang ko to akapad ka sa ikum yang alulugi akyat amaniran so siksa wallah subhanahu wa ta'ala ayat suguan wallah ay ni suguyan si ikum yang marat kaya natigman ni wallah ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun iskan watig wallah am yang marat kaya nakalak ni wallah sa titu-titu kalak wala tamutunna illa wa antum muslimun naubakano kapantagi kapatay askano na di kano makamabayrantang sa iku Allah subhanahu wa ta'ala di kano mamumuslim sama na to na inalayo Allah subhanahu wa ta'ala ang kutwa kalak sir kanyan oriyan yan na mananggila ka sa dusa na ubak ka kapantagi adi ka makang babayrantang sa iku Allah subhanahu wa ta'ala tobat tanong sa iku Allah subhanahu wa ta'ala mananggila tanong sa dusa may tumala dusa na pananggilan tanong na uriyan yan na imbeling ang tanong sa iku Allah subhanahu wa ta'ala na pupalapalad tanong sa Allah kaya manakaptiba sa iku mga tao na may sabab ko mga dusairan na pupalapalad tanong sa iku Allah ari lang tanong yan uriyan yan na pupumangin tanong sa iku Allah akapantagan tanong ang mamatay tanong ng mga Muslim tanong. Al-Islam huwa dinuna wa lahu alayna hukuk.
Giyan ka Islam na agama tanuay na ad na mga kabnarirtan. Paganiron, ang kabnarirtan Islam na an nafhamahu fahman sahiha. An nafhamahu fahman sahiha. Kasabutan tanong suagama sa sabut akurik. Ayan do aya suranganan. Ayan do niyan na ad na pangin sabut aribat adamak ayon si Quran. Aya malalag naging kai akasabuta si kuagamatan o Islam na aya buwak kurik apangin sabut ku Islam na sumyaka pusod ku Quran na gusto ko sunnah. Ibadallah, min ayna na'khudhu dinana? Min ayna na'khudhu dinana? Ano tanong kuwa sa agama tanong? Ano tanong kuwa sa panginsabot si agama tanong? Na yasambag na min kitabi Rabbina wa sunnati nabiyina sallallahu alaihi wasallam, min kitabi Rabbina liannahu kalamullah. Si tanong kuwa sa panginsabot akurik nagubnar siku kitab Allah subhanahu wa ta'ala agitu sa Quran sa ingin durap tanong Quran nagiti benar apangin sabut siku agama min kitabi Rabbina pusiku Quran kitabukan ng tanong liannahu kalamullah kagi matanas kanyan nakatir ukad ng tanong no pa ba kami ang alwisan sa mga sifat wala kuminaraw sa Allah papakanag nagupapakailay so Allah subhanahu wa ta'ala na katawanin sulangan taman so Allah subhanahu wa ta'ala na kerangitan sa mga kafir so Allah subhanahu wa ta'ala na kebabayaan sa mga muslim niya maratya natarimang ka so Allah subhanahu wa ta'ala na pakanag nagupakailay sa kanabalagid o kailay ka so Allah na kerarangitan sa kanabalagid o kapkerangitir ka so Allah na kebabaya sa kanabalagid o kapkebabaya ka dabanin pelagidan kaya makapupantag na kadnan Rabbul Alamin nagukadin ayamanan yan na inadnu Allah gitu sabab alang unumiyang alo yung mga sifat wallah sa Quran na kailangan na matarimatano kagito na pad sa iku akida nagupad sa iku agama kailangan na maparatya o memaratya ang makapupun sa iku sotya katiro agito so katiro wallah subhanahu wa ta'ala ang katiro wallah na wa innahu lakitabun aziz mata ng kaya Quran nakita baya asasalaan la ya'tihi al-batil di niyang kita ring suribat min bayni yadayhi sikunan yan wala min khalfihi nagusikuran yan tanzilu min hakimin hamid ay initurun ang makapupun si kulabya maungangan ababantugan agitus Allah subhanahu wa ta'ala Orian yan na alam pan agumimawi man to ang mga tao at tigiran na sukatiru Allah subhanahu wa ta'ala amyan gumusa alaihi salam na inadung kuno to Allah la hawla wala quwata illa billah andi man idira kakilak aging kaya Quran nakatiru Allah nagu ilmu wallah na upama na so ilmu wallah nagu sukatiru yan na inad niyan di kinakal na upama kainad niya so ilam mo yan na gusto katiro yan lalagi di ka Peter wa Allah nakadin ito sabab kailangan na matarimatano sa Quran nakatiro Allah ba't sigo ilam mo Allah naknabi ni kadnu Allah subhanahu wa ta'ala kapag sigo sipat yan kitabun fussilat ayatuhu Qur'anan Arabiyan liqawmi ya'malun kitabaya apiti pasal purung piyaki sabutan purung ang utama tatago siku ayat ko mga Quran siku Quran Arabiyan liqawmi ya'lamun abasa Arab bagian udina bagian ng mga tao ang mga tataon ayan daw ito nagyang kaya Quran apiti pasal upama kadingong keparatian sa mga sifat Allah subhanahu wa ta'ala na sina apia kam memesa upama kaib ke kafir so kaparati aswallan na adna limanian agumiro swalla ay nadnyan so Adam si kung bulalang kung bal alimanian sino mismo ku Quran inalawi wallah subhanahu wa ta'ala na pia kam memesa upama ka so kaparati san ib ke kafir nado pa karega wallah subhanahu wa ta'ala ib ke kafir pamabis na ptirus wala sa marayag
akakasabutin no mga ori panyanay kakapirbis. Di na nang gulaulaan wala subhanahu wa ta'ala nagupukantang yung swalla sa marataan tangan. La hawla wala quwwata illa billah. Swalla subhanahu wa ta'ala nagyang ko to aki alwin ang siko Quran kung mga sipatyan na peraytian tanuto siko kadadaytian siko Allah nagu ayamanan yan na ditanus ka na ni sulagid siko mga kaadnian siko mga playat na tigman ni Allah ma farratna fil kitab min shay thumma ila rabbihim yuhsharun da atig wala apiyagalangalangan namin siko Quran da abamirun inindaraynon sang kaya kitab amay tukbu thumma ila rabbihim yuhsharun nasikan wakit timun sa hadapan wallah inaman to upama na inindiray nun wala giyang kaya kaparati ako mga sifat wala siku Quran siku kadado itianon naip ka kafir o di na mapakapulawasan kaswalla balik ka mujassim musyabbih na'udhu billahi min dhalik na upama kaginan napakinang kadun Allah subhanahu wa ta'ala agyang ko to emanan yan nakarata akat o katarimaro o gaid nasu Allah subhanahu wa ta'ala na piyakatan ayan ada bunin ini dari musiko Quran ayam mana suka paratiaro nagyuto aki ipinakalinang aparatiya si Allah subhanahu wa ta'ala gitu sabab kailangan ada tanukuan su akidah tanong si tanukuan su panarima tanong ko Quran nagusiko sunnaw Nabi sallallahu alaihi wasallam so pangin sabuton o mga salafun as-salih kanaba sa mga pangin sabuton o mga ahlul kalam mga pilosofer ang mga tao nagu mga sufi mga pabibida ang mga tao kanaba sang kuwa aginan namiya kalyusiran siko yung mananin na bitir o Quran nagusiko sunna naguso salafun as-salih ikadua na min sunnati Nabi na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lianna Allah azza wa jalla qala fi wasfihi si tanukuan ko sunna okit o Nabi sallallahu alaihi wasallam agiswalla na pitiru yan okay ni ropan yang ko Nabi sallallahu alaihi wasallam wama yantiku anil hawa su Nabi sallallahu alaihi wasallam dari sekalian pitiru sabapun sabaya ginawa in huwa illa wahyu yuha inunta nagyangkot wadinya ni matiro na wahi ay pigilahamun wallah subhanahu wa ta'ala siya mga pdayat na tigman ni wallah kul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi upama tigman ni nabi ka madadag ako tigwalla penutulnya sa nabi terwang ka upama ka madadag ako na ayabot tinaan o kadadag na subusuginawakan wa in hirtadaitu na upama ka maturo ako na fima yuha ilayya rabbi nagito ini ilaham rakanukad nanakan ini wahi rakanukad nanakan innahu sami'un qarib aswallah sulbiyab mata wa pinakamanan ayaman to na sunabi sallallahu alaihi wasallam na kenaba di terus sa baya ginawa niyan agyang kutod ni ter na wahi apun si wallah na lang wa nami alu sa hadith ang mga sifat wallah nagu mga bitira sa ko surga alungan na mori na wajib ku muslim aparatian yan to kaudinan paratian na deskanan babeloy emanan muslim ngiti tigman ni kay Syekh Al-Utsaimin rahimahullah aswat tigin su akal na kailangan na maparatian yan suspianu tulu Allah subhanahu wa ta'ala melagid o makakawayan na akal antawa kadinan makakawa akal kau pama kaaya paratian ka na subkakawa akal ka lagi dang kaya mga ahlul kalam na ayamanan yan nadakang beloy ang mapaparatian sa ikwallah apira-pira ipianutulo Allah sa Quran nagupianutulo Nabi sallallahu alaihi wasallam ang mga bitira si ikwalungan na mauri adik kakawakal ayamala na sa mga sifat Allah subhanahu wa ta'ala adik na akal o gaid nagyang kotarupaan yan adik na akal na si tanot itbelingan sa ikwallah subhanahu wa ta'ala asubuswallah imataw kurupaan yan na sob masuka puriat at tanoron na wajib aparatian tano kaging isugu Allah subhanahu wa ta'ala suka paratian tanoron nagung isugu Nabi sallallahu alaihi wasallam suka kaparatian tanoron gitu tigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam ataraktu fikum syai'ain lan tadillu ba'dahuma kitab Allah wa sunnati
Ayamanan yan na inibaga kakarkano at yung Nabi sallallahu alaihi wasallam suduanganin. Alam tadillu ba'dahuma o pamakapitan yun na di ka nun madadag si Koreana kan. Anto na to? Kitab Allah wa sunnati. Gitu atigman yung Nabi so kitab Allah gitu sa Quran. Nasa niyo buwa kay pinagumbali so panarima yung lagu kapagaman yun. Wa sunnati nagusuok ito Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inong katirimaan sa mga sifat wala nagiinalay wala ang mga sifat yan ito. Inong katirimaan sifat ay wala kagiinalay yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ang sifat yan. Sapman so kapangantukang kaon ng tunay rupan yan na ebu mataorong na suwala nagyang kuto ay manan yan nakaung kiraw nagito ikrarang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na ikat sebuta tanong si eko kitab Allah dagu si sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ato na yukit. Baso lagi do kaya sabutaw ng mga khawarij. Sa mga khawarij, nagiso pagtaw, aluminyo siran si kukadato, Ali radiyallahu ta'ala no, a khalifa o mga Muslim. Khalifa, ay kukumian na sa Quran na gusto sunna, na ada derang kasuatan si Iku Ali, na aluminyo siran si Iku Ali radiyallahu ta'ala no, mga khawarij yung mga tao. Kaya mga kapirira sa mga Muslim, ang dudutuan ng Ali radiyallahu ta'ala no. Kanaba sulagid o kapipikiran ng mga tao ayaw ng mga khawarij na suluminyo kodatu akafir. Kanaba gitu. Kanaba ito mga khawarij kagito sa mga mujahidun. Ayaw manan yan. Nagito sa titu ako makapatsikot tauhid. Ay khawarij na tinudan si iluminyo kodatu a muslim. Naba si kodatu akafir. Antawa ka lagi do kama fahimatul mu'tazilah. Baya pengin sabutan ko Quran na gusto sunnah na lagi dukya sabutan ng mga Mu'tazilah mga Jahmiyah akama fahimathum ar-Rafida wa jahalatus Sufiyah baso lagi dukya sabutan ng mga Syiah antawa ka sa mga Buddha ang mga Sufi apyan ang piyangungkiriran sa mga sifat wallah inungkiriran sa mga rupaan wallah bagi na disebutan ng Quran akama fahimathu al-ahzab balagi do kaya sa buton o mga grupo ay man to na di sila ning gelabag sa mga grupo o kapolitika baginan na baginan ay sembag na nafham dinana min al-kitabi was sunnah bifahmi as-sahabati radiyallahu anhum wa man tabi'ahum bi ihsanin وذلك لأن الله عز وجل أثنى في كتابه على الصحابة ومن تبعهم بإحسان ورضي عنهم وأمر باتباع ما كانوا عليه. Ay katimbalian. Naisembag naisebut tanong ko Quran na gususunod Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nasusabutun o mga sahaba, na gusto mga tabi'un, na gusto mga atba'ut tabi'in, ay bibilang tao. Agito sabab abiyantog silan wallah subhanahu wa ta'ala sa kitabian sa mga sahaba na gusto niya mangunot kirang kumang orianiran wa amara bi ittiba'i ma kanu alay nagu inisug wallah subhanahu wa ta'ala agyang kuto kanukit kanutugiran tigman ni wallah was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin sumyanguna apaganay apad si ko mga muhajirin mga sahaba wal ansar nagu mga ansar dito sa mga tao sa Madina, mga muhajirin na mga tao sa Makkah na sumiyang ang nakiran. Walladhina taba'uhum nagusos sila no to amya mangunot ko mga sahaba mga muhajirin na mga ansar radiyallahu anhu wa radu'an anhu amya suwat kiran su Allah miyaswat kiran su Allah nagu miyaswat siran mamuku Allah ayamanan yan na inipanguya to Allah aya pagunutan na sa mga sahaba na gusto mga tabi'un ay man nakibibilang ataw. Kanila ba sasagutin ng mga Sufi, mga Mu'tazila, mga Shia, mga Syaira, langan isa na mga grupo. Kaya sabutan ron na sasagutin ng mga sahaba na dedin amato ni wa sahaba. Dedin amato ni sahaba. Abanin inungkir sa sifat Allah subhanahu wa ta'ala. Dedin amato ni wa sahaba. Aban sukiyap kaya punta wallah thumma stawa ala al-arsh na ba niyan pimanay saya manan yan na kandeto o di na minipar wala sok ay man ars kay di ayat na dinanitiron nagyang kuto arayagan ang kuto ayat asuma sawalat ars kaya punta Allah subhanahu wa ta'ala si kuas nanti perhatian tano
So pangin sabuto mga sahaba at so pangin sabuto mga falsafa. Ahlul kalam. Dahil ay pinakamapertano lang ko sabut o mga sahaba. Giti sabab. Apaganeron anda tanong ko sa akidah tanong. Siya tanong ko sa panarima tanong ko Quran nagusi ko sunnah. Sa miyabal sa Quran, miyabal sa sunnah, nagitip mulin tanong ang panarima tanong. Tatap paparatian ang mga puso tanong. Laurian na nanto ni ukit nakasibutan tanong ko Quran. Ito na isibutan ng Quran. Na isibutan ron nasa sabutun o mga sahaba na gusto mga salafun na salih. ولأن النبي صلى الله عليه وسلم أوصى أمته أن يسلكوا سبيل الصحابة. Mata na sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na ipanginsanan niyan si kummatiyan. Agyang kuto ako kitiran si kulalan ng mga sahaba. Peter Nabi sallallahu alaihi wasallam, usikum bitaqwallahi azza wa jal was-sam'i wat-ta'ah. Ipanginsan ako kano. Ipagusya takar kano. Sukalak si ikwallah subhanahu wa ta'ala azza wa jal was-sam'i wat-ta'ah. Nagusto ka pa mamakin na ganyan si ikuluan niyo a muslim. Wat-ta'ah nagusto ka pa umunutan niyo ron. Wa in ta'ammar alaykum abadun habashi. Apyapan ayam ya balir kanu dato na dato a oripan ataga habashi. Yang mga taga habashi na makay timit na mama na apyapan ayam ya uluan rakano lang kuto may tamama abisyapan. Na may kaskan na muslim ay kukumin sa Quran na pangungunutan kanuron nagwayaman na pamamakin ganyan sa mga sugo niya. Wa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Kay matano to at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam asadin sa tao ang makapagintaw apadrekano sa malayat na fasayara ikhtilafan kathira na kibulembelengan yan kailay niyan din kumasa ang kutang badakal akasulan surang. Lagi dah kaya masatan. Biya benar sukatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amiya kadakal sa mga tao at penggiraw Islam. Na ayan yan ipangato ng kutang pamikiran yan nagupamikiran ng mga mama. Apa paratian yan ng mga mama. Kenapa so pamikiran wallah asusunna Quran nagupamikiran Nabi sallallahu alaihi wasallam agito susunaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Urian yan natigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'alaikum bisunnati. Wajib kano akpitan niyo na susunnatakan. Wa sunnatil khulafa ar-rashidin. Nagusuokit sunna o mga khulafa ar-rashidin agito sa Abu Bakar, sa Umar, sa Uthman, nagusu Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Na suokitiran adiran masupak suokito Nabi sallallahu alaihi wasallam na sunna. Ayaman niyan na wajib aukitatan. Lagido Uthman radhiyallahu ta'ala anhu au digup keribat na piyakadunin subang siku yaumul jum'ah nagyang ko taga pakadunin nun na sunnah tutu ay pasaba pa sunnah nagi Uthman radhiyallahu ta'ala anhu ay mananin na miyagistihad sa piyakadunin subang nagi pitero nabi ang susunat o mga khulafa na pagunutan. Nakiyang utang ito. Ang ipinito sa sunnah. Kenapa supim bago o mga pabibida amulid ng Nabi. Kabaka mo, baka khulafa ar-rashidun. Ang kapakay, ambal kasik wagama. Di kapakay. Ayaw buwag pik ko na supisaksi ang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oriyan yan ang ipangusya ito Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tamassaku biha addu alayha bin nawajid. O napangimalini wa tigwag Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ang kuto ang sunnatakan. Nagsusunna o mga khulafa ar-rashidun. Gaddu alayya bin nawajid. Nakakabniron sa mga bagangiyo at tingong Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa iyyaku wa muhdatsatil umur. Na pananggilay niyo na tingong Nabi sa mga babago sa ikaw agama. Fa inna kulla bid'atin dalalah. Alangwan ayaman na niya na bid'a nakadadag. Sige sa riwaya na kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalati finnar. Langwan nakadadag. Langwan na bid'a nakadadag, na langwan nakadadag, la yabubulusan na sunara ka jahannam. Kasi kung mga hadith na tigong Nabi, wasataftariku ummati ala 73 firqa. Segumparagan na tigong Nabi, ang kahiyaw matakan, sa 73 ka grupo. Kulluha finnar,
natanan na natigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ke pusing ko naraka illa wahida inuntabo ng kaya sa satiman ma ana alaihi washabi agitu sududun so kita kan dudun ako ron ako sa mga sahaba kan ayaman na yan na dudun sa ukit o Nabi sallallahu alaihi wasallam masusunat yan lagu dudun sa ukit o mga sahaba asalaf na salih ailan tanong subtatanong diyan kaya kaan no mga grupo diyan nga pagpunta-bata ko mga sifat wallah antay mga tawap nilil sa Quran antay mga tawap nilil sa kaulus sahabi antay mga tawap nilil sa kaulus salaf na ayaw pinilisan na sa mga tao ang mga salafi ayaw pinililiran sa kaya paratiran ko Quran mga sifat wallah na Quran ayaw kaya paratiran ko sifat wallah nang ulilang ko sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam hadith ayaw kaya paratiran siya ko sifat wallah nang ulilang ko pang isabuto ng mga salaf na sa mga tao sa lakaw kiran ayaw kaya ang kiriran ko sifat wallah nagya pitero ayaw manan yan na Imam Nawawi Pitero Qurtubi, Pitero Ibn Hajar, Pitero mga siya na mga ulama. Giyan na mga ulama na mga mujtahidun. Na sa mujtahidun na piyagayon na yun ap karibat nagugpakasugat. Na so miya sugat yan na miya kayong kukuraan na kapitan tanong. Na so kapitiran na dama kayong kukuraan na ditanugkuhan. Kan lagi di kanan ang manusia adiyang miya na marmambu na ayamanan yan na sa makasugat na sa karibat. Sana subhanahu wa ta'ala sa mga sahaba amiyang uyat silan. Tigman yung sahaba ولأن الصحابة أوصوا الأمة الإسلامية باتباع ما كانوا عليه mata na sa mga sahaba lapiyang usya taliran sa umma Islamiyya sa kaunute sa iko yamanan yan na okay tiran agyong kuto sumiyak naliran sa iko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tigman niya Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu man kana mustannan falyastanna biman qad mat san sa tao ay betadian na pagukit kedik sa sunnah na ayat na kaya kedegan na sunnah na susunna umiyamatay ang tunaw to umiyamatay fa innal hayya la tu'man alayhi al fitna kaya mata na tigman ni Ibn Mas'ud aswat tigin subibiyag na kanabawon kanabar kanyan ay manan na malilinding ang kuto akafitna niyan ay manan yan ng kuto katapangiron karibatian kepak ay maribat na ayat tigin nagkupiting ka na so kapit umiyamatay at ito umiyamatay nagito sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na gusto mga sahaba ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam agito so kapit o mga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam kanu wallahi kamata na siran ay betadiran na afdalu hadihil ummah sa mga sahaba na siran imakalbisang kaya ummah abarraha kuluban siran imya makapiyapi puso sang kaya ummah wa amakaha ilman nagusiran imya kadaldalam ilmu sa ikwagama wa akallaha takallufan nagusiran ay amanan yan nakatutangkaan ang kutwa katatangkatangkaan ang kutwa diran ikang gelebekas ikwagama qaumun ikhtarahumullahu li suhbatin nabihi sallallahu alaihi wasallam pagtausiran amya pilih siran wallah subhanahu wa ta'ala abbi nagu inam pada nagu tinabanga o Nabi sallallahu alaihi wasallam ko kaya widi ko agama wal iqamati dinihi naugyang kutwa kaya pakatindigas iku agama fa'arifu lahum fadlahum ay nakilala wa kisukalbihiniran si iku kaya widi ko agama wattaba'uhum ala atharihim na unutin yusinan si iku mga pasiran watamassaku bimastama'tum watamassaku bimastata'tum min akhlaqihim na pangimaliniw nagupunutin niyo so kagaganiyo sa iko mga paparanganiran wasiyarihim nagusi ko yamananian na mga tutulagiran fa innahum kanu alal huda kamataan silan ay betadiran na matatagusiran sa iko turuan Allahu akbar maurib na Allah subhanahu wa ta'ala hinan sa mga sahaba ang kailangan nagyong ko tapangin sa butanus ikwagaman si itanok kiran sagaban si itanok sagaban sa iko mga sahaba kanaba sa iko kaya sa buton o mga alul kalam mga sufi mga anin sila mga firqa ayang isabutirang wagaman silang kinwa ko mga akaliran dirang kuasi ko Quran nagusi ko sunna nagupangin sa buton mga salaf faman fahimal islam bi aqlihi
duna ay yarji' ila fahmi sahabati dalla dalalan mubina. Digman niya kini Abu Islam rahimahullah. Sa tao ay sabuti ang kuwagama nang gulalan sa ikwa kalian hadis kanyan belingan sa iko sabuton ng mga sahaba na dalla dalalan mubina na miyaridag sa kanyan sa mawatan akadadag. Ngupun suwakal ka na yung pakapangundasan adi nga pakapusudin sa iko pangin sabuton ng mga sahaba na miyadadag ka sa marayag akadadag. Paman fahima al-Islam bipahami sahabat ihtada ila siratim mustaqim. Nasa din sa tao ay sabut yang kuwagama nasusabut o mga sahaba na maturos kanyan si kuturuan amatitu. Ay amanan yan nasis kanyan kuturo si kuturuan amatitu. Gitu sabab maurib ng Allah subhanahu wa ta'ala paguranan tanong sang kaya wasyat tanong. Nagyang kaya masa tanong na piya ka mamasa. Andi manaya idyong kaperatiya o mga tao. Adi terus sa mga ulama apatento niran sa mga sifat wallah lagu sa mga subuhan wallah sa kenabayran baya-baya kaayat na pagaluwi dinirka na sudun sa Quran lagu sudun sa sunnah hadithu Nabi sallallahu alaihi wasallam lagu sa katero ng mga salaf na di kanu peratiyan na makau masuk tao api na raga kalian ang kota Quran ay mga dalilian na katero mga mama katero mga pilosofer na etano piaratyaya na kanaba ng piya ka mamsa kag inibana yung Nabi sallallahu alaihi wasallam at tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam sayati ala nasi sanawatun khadda'at pagkataling umad na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam siko mga tao ang kutwa mga ragunan ang mga tangakal diyang kutwa ragunan ang mga tangakal na ayab tadiyan na yusaddaqu fiha al-kadhib na ayab pengim benar daru sang kuta masa sang kuta mga ragunan na sa mga bukag Allahu Akbar mga bukag wa yukadzabu fiha as-sadiq na yatina pakapbukag sang kuta masa na sa mga patiis Allahu Akbar sang iya masatan biya kapira mga pamukag ang kaya mga tawa pugungkir na sa mga sifat wallah Peter Wiran asukun swalla na deden mimbitara iso Nabi sallallahu alaihi wasallam sa adna hadith kami mimbitara swalla kami mimbitara niya na suas na ada guna hadith na benar adna hadith o gaid latihan to upama kebenaran ko to hadith dari benar o ba mana pun Nabi sallallahu alaihi wasallam yang apira siran mga pamuka yang apiriran makal ay mana na matiro mitubot siran saki akal ay ko Arab sa mitubot sa kanya kami belingan ko ang sunnati wal jamaah ori na kami amukag na ugaid na yusaddaqu fiha al-kadhib diyaw masuragunan aperat yan subukag yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukadzabu fiha as-sadiq niya pakapmukagan ng kuta mga tao ang mga patiis ayak to sa kapapatiisiran na sudiran dikip nalil nirang Quran nagusa sunna nagusa katiro mga sahaba wa yu'tamanu fiha al-kha'in na sirigan roos sa mga tangakan ulina mga padudunsian dito man sa pasad ayro sirigan ang koto dito man sa pasad wa yukhawwanu fiha lamin na diro perhatian diro sirigan ang koto mga tao ap kesarigan sang kanamasa na wayantiku fiha ruwaybida ay man na putero sang kanamasa ating Nabi sallallahu alaihi wasallam ang taong mga ruwaybida ini so mga sabakil wa marruwaybida ya Rasulullah anta mga ruwaybidinan ya Rasulullah qal napita Rasul sallallahu alaihi wasallam ar-rajul at-tafihu yatakallam fi amri al-amma Allahu Akbar gina natigin sumama adid na sabut yang kuagama din yang kebatiya sa Quran din yang kapmanan sa Quran din yang kapmanan sa hadithu Nabi sallallahu alaihi wasallam daban yang katawi ko mga masail kuagama mga kaidah syar'iyyah mga kawaid fiqhiyah, kawaid usuliyah na yatakallam bi amril amma na diyan nipangukuman ang kuto mga bitira arabray ayaman anen na mga nabitira ko agama las kanin ipkukumun lagi dua kaidah tukilingan sa nang kuta mga mama ang mga mama agi buki ang pangalaw niya kalalaw niya sa talugawi namimili ang mupti sa misbu
Ay manan yan na diyan ipangatakin sa mga ulama. Pangailangan ka ng mga tao, adi nagkamat ya sa Quran, nakanto ko malang diyan ikang bitira ko mga sifat wallah. Naigira ayam ya bitira, na bitira ko dunia, ibarat yan, na bitira ko kan doktor, kasasakit, na amay ka ayam bulungan, nakapangopera, napiro sa mga tao, di kami san mataw, sa mga doktor na san mataw. Umani isin ka sa engineer, di usan mataw. Isin ka sa attorney, na di usan mataw. Isin ka sa mukari, na di usan mataw. Isin ka sa paglebakan, na di usan mataw. Kaaya matausan na sa mga doktor, piklasan nila ang pangoperanan. Miya giatirap silan. Mi kumpublisiran, na di sila umataw. Okay, na mo manabitira ko agama, aya bitiraw nakapakasurga, nagukapaka napetero si attorney, napetero si engineer, napetero sa paglebakan, napetero sa pangingisda. Sa langon sila magay sa patwas, ikaw agama tanong ng Islam. Anda miyat taguso, adat ko agama tanong ng Islam. Anda miyat taguso para adat si Allah subhanahu wa ta'ala. Nigusto sunnaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gina naging sa mga tao. Apetero Nabi sallallahu alaihi wasallam, ar-rajul at-tafihu yatakallam fi amril ammah. Mga tao, mga Buddha, dahil mo yang ko agama, na diyon pangukuman sa mga labatan, bitira ko agama tanong agama Islam. La hawla wala quwata illa billah. Ini das tanusan Allah subhanahu wa ta'ala, yang kaya wasyat tanong, na panintan makang gerak tanong waguna, panganeron, ang kami aluy tanong, ayabu agama atiriman wallah, nasu Islam. Nauriyan, antong na ikakasabot, titanong ko Islam, nanguran lang ko Quran, nagususun na. Nantunap maniyo kita, kakasabot, titanong ko Quran, nagususun na. Na ayamanan yan, nangulala mo Panginoon sa butong ng mga sahaba. Na anda ni kambalingan tanusan, na makapagamat tanus sa korek, na kagkadag tanus o kidag Nabi sallallahu alaihi wasallam, na gusto kidag mga sahaba, ang plantay di mamulias, naguntay di malilimpang, nagadikay ka kalimpang, kaya kakapatan ka, ang kuto amanan yan, na paduman, agito sa Quran, na kumpas si ko surga, akapakasul ka si ko surga, akatunang ka si ko Allah subhanahu wa ta'ala, siya tanabutagwi sa diyang kabalasangan Allah subhanahu wa ta'ala. Salam na kansakan, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.